guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so mga paps, another product for us to review today. At ngayong araw, ang i-review natin is car nano repairing spray or repair scratch. Hindi ko alam kung bakit repairing spray yung nakalagay sa kanya. Ano naman to, liquid form. So, nung binili ko to, na-intrigue ako kasi ang sinasabi niya, nagpo-provide daw to ng nano coating sa paint. So, pinoprotektahan daw nito yung paint against foreign elements. So, yung rain, dust, debris, at kung ano-ano pa. So, na-intrigue ako. Binili ko to for 92 pesos lang sa Lazada. Ito. Maliit lang siya, 20 ml. Nagulat nga ako kasi ganito lang kalaki. And may video na ako nung in-apply ko siya. So, ipi-play ko to after this clip. Okay, so ang ginawa ko mga paps is hinati ko sa dalawa yung hood. Dito is yung in-applyan natin ng etong ito, car nano, yan. Ito yung in-applyan natin tong side na to. So ang gagawin natin para tingnan if legit ba na nagpo-protect siya against yung debris, ulan, at kung ano na ba. Simple lang ang ito-test, ang gagawin nating test. Tubig lang to guys. Bobombahin lang natin ang bobombahin tong side na to para i-simulate yung rain effect. So, initial muna, tingnan natin kung ano yung magiging itsura niya. If para ba siyang yung mga hydrophobic na wax, yung mga synthetic wax na available sa market. Ayan, so far maganda kasi nagbi-beads yung tubig. Ito. So, damihan natin. Ayan, nakita nyo, nagbi-beads lang yung water. Titingnan natin kung tatagal ba yan, yung effect na yan. Okay, so, ayan, nakikita nyo naman, di ba? Nagbi-bead siya. Yan, yung mga concentrated yung spray natin, kita nyo agad na nagbi-beads yung tubig. O, ito gagawin natin. Ang gagawin natin is pupunasan natin to ulit ng dry. Yan, tutuyo lang natin. Kasi merong mga wax na nabibili aftermarket na syempre pag unang lagay mo, 'di ba? Sobrang ganda. Pero once na matamaan ng ulan or mabasa, wala na. Parang wala na yung effect niya na nagre-repel ng tubig. Wala na yung effect niya na parang yung madulas na feel pagka hinahawakan nyo. Ito guys, honestly, hindi siya madulas hawakan. Hindi kagaya ng mga wax na ginamit ko na after nyong i-apply is madulas sa kamay. Okay. So I think that's enough. Yan, pag hinawakan mo siya, hindi siya madulas. Ngayon, i-sprayan natin ulit if magbi-beads pa rin ba yung tubig.
Okay. So, partially nag-deteriorate na kasi kanina, 'di ba? Once na magbuo siya ng ganyan, diretso na siya pababa. Ito, it's taking a couple of sprays. Yung iba nga ayaw nang bumaba. So hindi naman high hopes yung ano expectation ko sa product na to, pero at least nakikita nyo na in a way nire-repel pa rin niya yung water. So I think siguro isang malupit na ulan to, or baka kasi isang beses ko lang in-apply eh, 'di ba? One coat lang. So hindi na bumabagsak yung mga beads dito versus yung kanina, 'di ba? Though yes, nagbi-beads pa rin naman siya, pero wala na yung effect niya na parang hydrophobic. So magkano ba bili ko? 96 pesos yata yung bili ko sa kanya. 20 ml. I don't think na nagpo-provide siya ng yung nano ceramic coating na kine-claim niya. I think ano lang to, ordinary wax, 'di ba? You can do more sa ibang brands na same price, like yung Micro Magic na Carnauba wax. Magandang klase yun, yung wax na yun. 99 pesos lang ata or 100 pesos pili ko. Mas marami pa yon ng di hamak kumpara dyan. Okay, so na-review ko na yun sa isang video, i-check nyo na lang. So for that product, yung Nano, definitely hindi ko nire-recommend na bilhin yung product na yun. It's not worth your money. Sayang lang sa pera. Pretty sure pag in-apply niya yan, hindi siya nagbibigay ng yan, tingnan nyo hanggang ngayon hindi pa rin bumabagsak, di ba? So definitely hindi yan magbibigay ng nano ceramic coating, and also it's just a waste of money. So rated 1 to 10, I'll rate it 1. Okay? So wag nyong bibilhin just in case na may mag-offer sa inyo. Again, if it's too good to be true, magdalawang isip na kayo. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan nyo yung ating video for today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. At kung meron po kayong mga products na kailangan, car parts, please do visit my Shopee store. Link po sa description section sa baba. And also guys, kung meron kayong mga products na gusto nyo i-review or i-test natin sa channel na to, comment lang kayo guys if it's doable, at syempre kung kaya ng budget, pipilitin po natin gawa ng video. So yun lang, thank you guys, and see you on our next video.